So, nung tumuktok na yung Ferris wheel sa pinaka-top, binaba ko na yung shorts niya, tapos sinubo ko na yung hotdog niya doon. Malamig sa Tagaytay, so syempre kailangan mo ng mas mainit pa sa bulalo. Si Vince ba natapos doon? Tumayo naman kasi, pero hindi nilabasan ng juice. Pag hinayaan ko pa siyang lumabas ang katas niya, Diyos ko, baka kami abutan. Bakit yung puson ko dun kahit ang Jero? Dito na tayo sa part 3. Nabitin doon sa Ferris wheel. Pumunta ng kondo. Family gathering. So, paano kayo pumuslit? Hindi sumakit ang puson. Ako din naman, wala naman ako lalabas doon. So, ito na, nung nandito na kami sa pull-out bed, kinakapa-kapa ko na ulit. Pinapatong-patungan ko na. Pero, nahihiya siya kasi yung magulang niya nandoon. Inaano niya na yung magic lampara ni Aladdin Kinukuskus na? Sabi ko, hindi na ako makapagpigil. Ano ba naman yan? Tara na. Kung mahuli, ano naman? Wala namang masama, no? So, ang ginawa ko, si Vince, sinigit ko sa banyo. Tapos, para matapos na yung kahirapan namin, is, sabi ko, umupo ka dyan sa bowl. Tapos, yun na, doon na kami nagdugdugan. Doon na siya nilabasan. Doon na din ako nilabasan. Actually, kunray mo na namin sa sofa. Ang problema, may ingay yung langit-ngit ang ano Ano yung all out talaga yun? Mga nakahubad kayo o talagang ano lang? Segway lang talaga, yung ganun. Oo, quickie lang kasi yung gusto namin. So talagang may mga damit pa kami noon. Talagang pinapasok ko lang yung kamay ko, tapos pinapasok niya yung kamay niya sa akin. Nakaraos. Oo, nakaraos dun sa CR. Talagang doon na kami nag-jug sa toilet bowl. Buti nga kinaya kahit maliit yung bowl. Yung bowl. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.